So yun guys, papakita ko sa inyo ang balloon printing. Ayan. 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 So meron siyang screen. Ayan. Ayan. Yung logo. Tapos syempre nakakailangan siya ng squeegee. Ayan. So ini-install natin yung squeegee. Ayan. Installation of squeegee. Ayan. Nandito siya. Lalagay natin yung squeegee. Siyempre, pag binaba natin, sobra. Sobra yung ano niya. Squeegee. Pagbaba. Okay. Bawas tayo. So guys, babawas tayo ng squeegee. Masyado siyang mataas. Okay guys. So, bababa siya. Baka mapunit yung screen. So, wait lang guys. Papatayin ko muna guys. So, ayan guys. Na-install na natin yung squeegee. Okay. Squeegee. Tapos, yung screen na logo. Ayan. Ganyan siya, no? Ayan siya. Ayun. I-install natin yung kanyang hangin. Ayun. Ayun. I-install natin doon yung compressor kasi kailangan ng compressor. Tapos dito yung setup niya, no? Ito yung start. Ito yung manual pressing. Ito yung start niya. So papakita ko sa inyo mamaya yung kanyang paano siya umandar. Okay? Ayan, ganyan siya. Dito natin i-inflate yung balloon mamaya. Dito, para yung hangin. Lumobo yung balloon dito na siya. Para hindi ka nalalayo. Kumbaga. Ayan siya. So, ayan. Ito kasi, naganyan siya, taas baba, pak. Tapos yung isa naman, gumaganon siya. Dalawa siya. Ayan siya. Ngayon, mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya mag-operate. Thank you guys.
So guys, ito yung outcome natin, no? Yung logo na nagawa natin dito. Ito siya. So, yung iba nagpalya. Pero ito yung unang press natin. Kasi madaling matuyo yung pintura ng ink nito, ng pintura ng mga lobo. Ito guys. Maraming salamat sa panonood.